baba sa pwesto ayon sa isang kongresista. Modus ni Yukyuklay pinatututukan sa PIDEA. Construction sa Pag-asa Island sa susunod na taon na masisimulan. At para naman sa Metro News, 2 pulis na nanipol ng isang dalaga sa Quezon City, sinibak sa pwesto. At sa Provincial News naman, seaman arestado ng mahulihan ng baril sa Calibo International Airport. 4 na sundalo patay sa engkwentro sa Basilan. Pulis at sundalo pinagbubugbog sa KTV bar. At para po naman sa ating World News, UK Secretary of State nagbitiw sa pwesto. Spain, posibleng magsagawa ng referendum. Sa ating sport news, Boston Celtics sinungkit ang ika-10 panalo na natiling top team sa Eastern Conference. Coach Chat Reyes, kumpiyansa sa kanyang gilas lineup. At sa ating entertainment news, unang araw ng burol para kay Isabel Granada, pribado muna. At sa ating espesyal na balita, eroplano nag-emergency landing matapos magwala ang pasahero na nabiso ang pambababae ng asawa. Para sa ating ulat kaalaman, pagtanda ng tao, bakit hindi mapigilan? At sa ating health news, sakit sa kidneys, paano malalaman? At para po sa ating top stories, libo-libong pasahero stranded sa mga pantalan sa Bicol at Southern Tagalog. Yan. At ito na po ang inyong hinihintay na si Sir Angelo Almonte. Thank you. At ngayon sa detalye ng mga balita. Libo-libong pasahero stranded sa mga pantalan sa Bicol at Southern Tagalog. Stranded ang ilang pasahero sa mga pantalan sa Bicol, Southern Tagalog, bunsod ng patuloy na pagulan, dulot ng bagyong Salome. Ayon kay Coast Guard Commander Arman Balilo, as of 12 noon, aabot sa 1,660 na pasahero ang apektado ng suspensyon ng ilang biyahe sa mga naturang lugar. Nasa 678 na mga pasahero dito ang stranded sa Bicol, 982 mga pasahero naman sa Southern Tagalog. Kabilang sa mga apektadong biyahe ang 52 rolling cargos, 45 vessels at 28 motor bangkas. Samantala, huling namataan si Salome sa layong 50 kilometers timog-timog kanluran ng Huban o Juban, Sorsogon. Taglay ang lakas ng hangin na aabot sa 55 kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugsong aabot sa 90 kph. Bagyang kumikilos ito sa bilis na 25 kph sa direksyong west-northwest. Nakataas pa rin ngayon ang public storm warning signal number 1 sa Metro Manila, Rizal, Bataan, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Romblon, Marinduque, Quezon, Laguna, Cavite, Batangas, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Masbate, kasama ang Ticao at Burias Islands, Northern Samar, Eastern Samar, Samar Leyte kasama ang Biliran. Si Salome ay inaasang lalabas ng PAR, Philippine Area of Responsibility sa araw ng Sabado. Magpapatupad ng dagdag singil sa kuryente ngayong buwan ng Nobyembre ang Meralco. Sa abiso ng Meralco, dagdag na 34 centavos bawat kilowatt-hour ang madaragdag sa kanilang singil. Ito ay dahil sa pagtaas ng generation charge. Mararamdaman ang pagtaas ng bayarin sa kuryente sa November bill ng mga customer. Dahil sa nasabing dagdag, ang mga kumukonsumo ng 200 kilowatt-hour bawat buwan ay magkakaroon ng 68 pesos and 72 centavos na dagdag na bayarin. 103 pesos and 8 centavos naman ang madaragdag sa mga consumer na kumukonsumo ng 300 kilowatt-hour bawat buwan. Kung konsumo naman ay 400 kilowatt-hour bawat buwan, nasa 137.44 ang inaasahang dagdag.
habang 172.79 ang dagdag kapag kumukonsumo ng 500 kWh bawat buwan. Samantala, bumaba ng 8% ang bilang ng krimen sa bansa. Ito ay batay sa pinakahuling ulat ng PNP. Sa ulat ng PNP Directorate for Investigation and Detective Management, DIDM, mula Enero hanggang itong buwan ng Oktubre, nakapagtala ang PNP ng 452,000 o PAGCOR Charter na nagbibigay ng kapangyarihan sa Board of Directors na ilaan ng kita ng ahensya sa infrastructure at social civic projects. Pinagtibay rin ng sabing probisyon. Ayun lang naman pala, be. Okay na? PAGCOR News on Social ko i-correct. Ayun lang naman pala, be. Okay na? PAGCOR News on Social Civic Projects Fund. May kabuo ang 5 bilyong piso ang iniabot ko i-correct.
Kailangan ko i-correct. Ang 5 civic may kabuo ang 5 background news on social civic projects. Projects Fund. May kabuo background news on social civic projects. Background news on social civic projects fund.
May kabuoang 5 bilyong piso ang iniabot ng PAGCOR sa Pangulong Rodrigo Duterte para sa Social Civic Projects Fund o SCPF ng pamahalaan. Ang pagkakaloob ng SCPF ay alinsunod sa Section 7A na Presidential Decree 1869, News on Social Civic Projects Fund. May kabuoang 5 bilyong piso ang iniabot ng PAGCOR sa Pangulong Rodrigo Duterte para sa Social Civic Projects Fund o SCPF ng pamahalaan. Ang pagkakaloob ng SCPF ay alinsunod sa Section 7A na Presidential Decree 1869 o PAGCOR Charter na nagbibigay ng kapangyarihan sa Board of Directors na ilaan ng kita ng ahensya sa infrastructure at social civic projects. Pinagtibay rin ang nasabing probisyon ng Office of the Government Corporate Council o OGCC sa pamamagitan ng Opinion Number 121, Series of 2016 na may petsang July 22, 2016. Alinsunod sa mga patakarang ipinaiiral ng Commission on Audit, nagsumiti ang tanggapan ng Pangulo ng isang report of disbursement kaugnayan ng paggamit ng mga nakaraang remittances. At ito ay sertipikado ng Chief Accountant at sinuri ng COA Audit Team Leader. Gagamitin ang nasabing halaga bilang pondo sa pangangailangan medikal at civic projects. Ang PAGCOR ay 16. Bongga! Carry! PAGCOR on Social Civic Projects Fund. May kabuoang 5 bilyong piso ang iniabot ng PAGCOR sa Pangulong Rodrigo Duterte para sa Social Civic Projects Fund o SCPF ng pamahalaan. Ang pagkakaloob ng SCPF ay alinsunod sa Section 7A na Presidential Decree 1869 o PAGCOR Charter na nagbibigay ng kapangyarihan sa Board of Directors na ilaan ng kita ng ahensya Nagtibay rin ang nasabing probisyon ng Office of the Government Corporate Council o OGCC sa pamamagitan ng Opinion Number 121, Series of 2016 na may petsang July 22, 2016. Alinsunod sa mga patakarang ipinaiiral ng Commission on Audit, nagsumiti ang tanggapan ng Pangulo ng isang report of disbursement kaugnayan ng paggamit ng mga nakaraang remittances. At ito ay sertipikado ng Chief Accountant at sinuri ng COA Audit Team Leader. Gagamitin ang nasabing halaga bilang pondo sa pangangailangan medikal, education assistance at burial assistance para sa mga unipormado at mahihirap na individual at iba pang social civic projects. Ang PAGCOR ay nakapag-ambag na mahigit 11 bilyong piso sa SCPF mula noong 2016. Bongga! Carry!
Pagcor News. Pagcor News on Social Civic Projects Fund. Pagcor News on Social Civic Projects Pagcor News on Social Civic Projects Fund. May kabuoang 5 bilyong piso ang iniabot ng Pagcor sa Pangulong Rodrigo Duterte para sa Social Civic Projects Fund o SCPF ng pamahalaan. Ang pagkakaloob ng SCPF ay alinsunod sa Section 7A ng Presidential Decree 1869 o Pagcor Charter na nagbibigay ng kapangyarihan sa Board of Directors na ilaan ng kita ng ahensya sa infrastructure at social civic projects. Pinagtibay rin ang nasabing probisyon ng Office of the Government Corporate Council o OGCC sa pamamagitan ng Opinion Number 121 Series of 2016 na may petsang July 22, 2016. Alinsunod sa mga patakarang ipinaiiral ng Commission on Audit, nagsumiti ang Luzon Social Civic Projects Fund. May kabuoang 5 bilyong piso ang